Palabas na natin. Marami na nag-aabang Maraming nag-aabang, oo. Maraming gustong makita yung guest natin today. Eto na mga katoks. Ladies and gentlemen, children of all ages, all the way from the United States of America, West Coast, Mr. Aang Pascual! Yay! Hi, pare. Pakpak. Asan na yung pakpak? Pakpak! Pakpak, mga brad! Yan! Yan! Nahuhuli. Nahuhuli palagi, oo. Kasi alam ko bakit nahuhuli. Bakit? Dahil tinitingnan niya kung anong sapatos yung hihingin niya eh. Okay na ako dito sa black. yan. Oo. Kumusta? How are you? Gusto to? Ayos lang. Anong oras na dyan? 9:43 ng gabi. gabi. 43. Okay pa? Yeah. Okay pa. Mopay nga udto kayo dida. Yan. Yes! Si Kuya Perry, nung nung nag-live tayo, parang Alas 11 ng gabi yun. 11 ng gabi. So, Ito, medyo late okay lang sila pa. ng 2 hours, no? Oo. Kasi Pacific time ka, no? Yeah. Kuya? Pacific Oo, time. Pacific time. Kuya, Wow, kuya. Makakuya! nagkukuya dahil alam mo kuya, na, yung pagkuya, lagi yan nagbibigay ng Kasi pasalubong. kuya mapagbigay yan. Dear kuya. Ito, Makakuya wagas. Aang, para sa mga hindi nakakakilala, mga katoks, Aang, paki-introduce nga si Aang Pascual sa ating viewers. Ating mga katoks dyan. No? Yan, Tsaka katoks. saang lugar, nasaan ka ngayon? Para Yeah. malaman Oh. nila. Well, ako yung nawawalang kambal ni Rap. And based kami dito sa San Jose, California. Wala. Oh, Uy, malapit lang. Malapit lang. Yan lang sa may airport. Malapit sa One airport. ride. One ride lang pala, okay. Oh, 100 lang. Lapit San- lang. Kumusta? Anong ginagawa ni Aang sa San Jose? Well, nagwo-work ako sa isang medical company Yun. for, medical. during daytime and then nighttime, random musikero. Yan. Yan na. Nakita namin yung tugtukan kanina. Diyan ba yan? Yung napalabas kanina? Oh, ano Yung yun? babae San yung Francisco. vocalist? Yan. Oh, nanonood pala yun, si Julie. Hi. Oy. Tsaka Hi, hi. Julie! Hi, Julie! Asawa niya si Miguel. Yan. Hi, Miguel. Hi, Miguel. Maraming Si Primo. nanonood na mga taga US. Go, Yeah, bro. pati yung Bay yung Area. drummer din namin, si Gus. Yun, nanonood din. Si Yung pala si Yun. Gus. Yeah, Ito ba yan? drummer Si namin El Garico? El Garico. Yeah. Yan. Yeah. Yan. Drummer Shout namin out. sa Sky Seeker. Lahat kayo mga Pinoy doon. Ang? Oh, yeah. Pinoy kami. Yan, Lahat. oh. Yeah. Kumusta yung scene, pare? Okay naman siya. Ano yung pagkakaiba nung dito music sa scene, Tacloban, tsaka dyan? Kasi balita ko nung dyan daw, nagdadala kayo ng mga gamit niyo, yung mga amp. Bring Oo your ba yun? own. Bring your own? Oo, totoo yun. Tsaka yung mga Bring your drums, own. ganun? Oo, lahat. As in lahat. Dapat dito rin, di na ako Oo, mag-provide. paraw yung Oo. sa baba. Kasi di ba, ikaw nag-provide ng sound system, tsaka yung, lalo na yung mga drums, yung cymbals. Oo, nasisira. Yun, nasisira lagi. Yeah. Kaya, siguro, i-kopyahin ko nga din yung gano'n, ano? Yung tutugtog. Yun na magdadala. Tayo na lang. Bring your own Oo. baon. Talaga? Dala lahat. Hindi ba, Kailangan hindi mo ba, talaga gumastos. Oo. hindi ba siya hassle? O kaya, talagang SOP yan na kayo yung magdadala? Alam mo, kung dalawang Kailangan banda yan, pag, Well, kung hindi kayo magkakilala, well, kailangan mo magdala. Pero, depende na lang kung magpapahiram yung isa. Pero, pag tropa-tropa naman, okay lang naman eh. Usually, drums, pwede hiraman. Pero, amp, mga gitara, o kahit mga ganun, yun, Talagang yun. palit Kailangan talaga. sariling dala. Oo, palit. wow. Oh, ayos. Grabe. Ay, Para sanitary. oo. Nagpa-practice Safety na first. sila ng di ba? Hygiene. Ay, Jin. Oo. Kasi yung mic, di ba? Papalitan din yung mic. Palitan din yung mic. Lahat. Oh, well, ewan ko lang sa mic. Hindi ko pa, ano yun. Kaya since, anong year ka nandyan, Ang? Kailan ka ba napunta sa San Jose? California, Nag-stay kami well, 2008. Yun, dito na kami, lumipat na kami dito like for good na. After ko mag-graduate ng high school.
Okay. So, Tama. Ako mag-high school pa lang ako nun. oh. Nagbanda ka kaagad pagdating mo. Hindi pa. Kasi wala kami kaibigan masyado. Kami lang ni Jay no? Hindi Sa pa. ikot-ikot lang kami lang dalawa. Mm, Di ba? Na ano namin, nakilala namin yung mga tropa namin ngayon. Tsaka yung kabanda ko sa isa, sa Gahasa. Ano yun, sa concert ng Slipknot. mm. Oh, gahasa. Doon namin nakilala si Sila, Linya. sila Kuya Bonald, sila Oh, yun. Kuya Harold. Oh, doon. Sa ano yun, sa concert ng Slipknot yun. Tsaka doon na kayo nagkuhan. Doon nag-start lahat na yun. Oh. Yun. Ayun, pakita mo yung mga pictures. Oh, may Direct slides. pictures. Oo, para makita nila kung ano yung mga... Pinaggagawa ni Aang sa labas. Yeah. Yung first banda mo dyan, ano yung kuhan, genre? Metal. Yung Metal. Magda. Magda. Bakit Magda? Actually, di ko alam eh. Ni-recruit lang ako nun eh. Pero yun yung una kong banda dito. Ano yun? Pinoy din ba yun? All Pinoy. Pinoy or may Oh, halo? mga Pinoy. Alam na. Pinoy lahat. Magda Darus. Dadaros. Darus. Ayun, ha? Pinano mo na yung ano? Oh, okay. Sige, flash mo direct. Baka mabara. Yun, kumusta naman yung sila Jay, yung yung family mo dyan? Kumusta naman yung... Actually, kabilang ni Jay dito eh. Sa bahay eh. Kami na lang yung kayo nakatira na lang. dito eh. Okay. Oo. Si Jay nandun sa sala. Nanonood. si Jay. Kuya Jay. Kuya. Alright. Na-flash mo na? Okay. Yan, mga katoks. Di namin nakita. Wala kaming monitor dito. Yan. Ito yung mga pictures ni Aang sa sa San Jose, California. Di ba same ba kayo ng lugar nila nila Ate Ninya? Ano lang sila, 1 hour and a half yung layo. Karagara. Pero Karigokan. Parang ganun. Yun. Pero ano naman, malapit lang naman yun eh. Yan. Sila yan? Sila mausok. Yeah, mausok stereo sushi. Oo, Stereo Sushi. Yun. Namimiss na rin namin sila. Oo. Pero parang magkakaroon naman ng sushi naman si Kuya Kicks. Yung apprentice. Oh. Ano yung Hindi, sabi niya medical company, nurse ka ba dyan? Ay, hindi. Ano lang, tester ako ng kasi nagbi-build kami ng robot eh. Uy. Like pang surgery. Okay. Wow, Yun yung yes. ina-assemble namin, tapos tinetest namin. Okay. Bali yung robot ang ino-operate na ng doktor. Oo. Yung ba yun? Yung mga robot arm? Oo, yun. Ah. Para mas less complication daw eh. Yung tulad ni yung isang client mo si Dr. Sa di ba robotics something surgeon siya. Ay, oo, yung... Yung ba yan? Mga robotic surgeon. May client yung, ako dito. yung ginagawa niyong mga arm. Sa ano ka ang by profession naman? Programmer or... Yan, Wala. yun yung mga pics. Wala lang. Yun Yun, nakita si ko ng mga Jay. picture. Tester lang eh. Yan. Sila. Nakita ko na ng mga picture. Yan, si Ninya. Oo. Sa si Ryan. Ito yung bakasyon niya dito. Oo, Yun, 2017. Kailan ka last, Yun, si Mami. nakauwi dito? Nung nakilala ko sila in person. Sila Kendall. Ano yan? Yun yung last 2017. Oh, doon kami sa Tagal na, 2 may... years ago. Saan ba yung restaurant na yan? Malaking celebration yan. Yung birthday ata nung ano mo yun, di ba? Oh, yeah, doon. Oo, doon. Ewan ko pangalan nun eh. Oo, basta masa banda may Angelico, may papasok. Ito ba yung Lehardin? Hindi Hindi, Hardin. sarado na. Sarado Matagal na. na. Matagal na. Hindi ko pare. alam. Before Yulan. Yulan pa yun. Oo. Mm. So, tagal na. 2017. 2007. 3 years pala. ago. Gusto nga umuwi this year eh, kaso COVID eh. Oh, Wala, wag- mauubos yung Ubus bakasyon yung mo. bakasyon mo sa quarantine. Quarantine. Wala eh. Year of the cancel eh.
Kumusta naman dyan yung yung kalagayan ngayon sa California? San Jose. Oh, wala San bang Jose, riot California. dyan? Ano yung parang, Ano na? nung in-announce yun na, May pandemic. nag-lockdown ba yung San Jose, California? Wala kaming pasok 2 months. 2 months? Uy. So ano yung ginawa ng government sa California nung in-announce na lockdown? May Well, tulong ginawa na nila- binigay na ganun? Ano lang, yung pagkaalam ko yung stimulus check, parang nagbigay sila ng pera Yun. para sa yun. Kailangan nyo pa ba mag-apply nun o kusang dinedeposit na lang sa inyo? Automatic siya eh. Direct deposit eh. Yung na ano namin. Sana all. Ganon din. Kuhan, di ba? Sana, Kita Kuya Perry. kasi yung nagbabayad ng tax, di ba? Mm. Yun ang nagbabayad ng tax. Dinuhulugan. Pero may cut-off, di ba? Pag more than pagkalam ko may quota eh. Pag more than ganun yung nare-receive mo, hindi na. May benchmark. O kasi kung halimbawa, Yeah, I think nag-earn- may bracket siya eh. may bracket Kung nag-earn ka ng $1 million siguro, wala ka na. Hindi ka na kasi mayaman ka na talaga nun eh. Pero Kasi yung yung may isa kong boss, konti yung natanggap niya since mas malaki yung kinikita niya, mas malaki yung annual income niya, kaya mas konti yung natanggap niya. Pero may natanggap pa rin, ha? pero may natanggap pa rin. Oo. Dito, Yeah. dito pare, dito pag may trabaho ka, wala kang natatanggap. Bahay nyo, semento, wala. Oo, Pero wala yung- kang natatanggap. Yung mga Kasi may inaano yan, tinitingnan lang yan ng taga DSWD. Minamata lang. Ato, may kumpleto pa yung bubong nito. Oo, minamata lang. Minamata. Ba't ka nakatikin kay Derek? Kasi kuhan, kahit ngayong patay nakalista. Yun na nga eh. Yun ang nakaka-disappoint ba? Kasi nasa discretion ng isang tao Correct. kung isasali ka sa listahan. Subjective. Oo, ito Mm. yung iba nga kahit hindi taga dyan, pag kaibigan ka, ililista ka eh. Correct. Close ni, Oo. close ni Kagawad. Basta maputi, mayaman. Ganun. Hindi alam, puro alap-up lang yun. Ako nga, maitim, di ako binigyan eh. Ikaw, Rap, nakatanggap ka? Wala. Wala pa din. yung sa ano. Oo, kasi may kuhan kami, 5 floors kami. Yaman. May elevator ba? Tinignan lang bahay. Yun lang. Oy, sabi ni Jason Valenzuela, daming pasaway dito. Dahil iba-iba ang lahi. Marami ding sumusunod katulad naming mga Pinoy. Yan, approve. Ayos ka, Brad. Kaibigan mo to? Ang Jason, kabanda mo ba yan? Hindi. Pero I think nakita ko na to sa show namin eh. Okay. So, Kaalala ko. Yeah. taga ano din to, San Jose. I think taga Bay Area din eh. Kasi alam ko nakita ko na siya eh. Payapay yan siya. Oo. Yeah. Diyan, Malamang taga ano to, Kugon. di may tatanong ako kay Aang. Go. Kasi kaya natin tinawagan si Aang dahil may mga situations dito na gusto natin i-compare dun sa US. Alam naman natin na magkaibang estado, pero syempre tingnan din natin para at least alam din natin kung ano yung nangyayari dun sa ibang Ma-feel din bansa. natin. Oo. Kasi dito may mga pinapasang mga batas eh. Tsaka mayroon ding gustong ipasa kagaya ng online selling. Ano yung masasabi mo doon? Kagaya ng mga sapatos mo, binebenta mo ba yan? Hindi. Hindi. Pero Correction yung tungkol sa online selling, di kasi dito parang gusto nilang i-tax daw. Ano masasabi mo dyan? Oo. Dyan sa Manila, yung mga online sellers, ano yung mga subject for tax o I mean, automatic nakatax na yung mga yan? Huwag naman ganun. Kasi paano yun pag yung ano lang nila, like, yung pinakapatong nila, 25, 50 lang. yung Reseller lang ba? Reseller. Lugi ka dun. Oo. Kasi yung yun, medyo pangit nun. Not unless kung meron kang website na ano talaga, na parang fulfill talaga. I mean, paano pag ano lang, local lang. Na ikaw, ano lang, pare, like Facebook pag lang. bumibili ka ng gitara, online o pumupunta ka sa tindahan talaga? Usually, ginagawa ko pupunta akong tindahan, testingin ko siya. Pag okay sa akin, bibilin ko na online. Mas mura online eh.
Yung pala yun. Yun pala yun. Talaga? Mura pa talaga. Mas mura sa online? Mura. Mas mura. Pero minsan may makikita kang mas mura sa personal. Pero usually mas mura online. Ba't ganun ano? No? Direct ba sila sa source or what? Di Sa ko alam. factory? Yung iba direct sa source. Yun. Ay, Like marami. ginagawa ko, pupunta akong guitar center. Yan. Doon testing Yun, ko lang. sa Guitar Center, anong naramdaman mo nung nakita mo na talagang Nasunog. Oo, pinasok talagang ng mga binabayo yung looters, yung oo. Guitar Center? Grabe yun. Hindi ka ba nasaktan? Ako nasaktan eh. Nasaktan ako eh. Nasaktan din. Kaso, I mean, may insurance din naman yun eh. Yung kumpanya nila eh. Kaya parang ano rin eh, mababayaran Kasi din nung last time na nandyan ako, pumasok ako dun, yung Guitar Center na malaki dyan sa LA. Grabe, ang dami. Di lang gitara, may equipment para sa recording, mga Yeah. microphone na mahal. Malapit ba kayo? Saka yung niluting yun, yung guitar center na yun, ano lang yun, mga 45 to 50 minutes lang na drive sa amin yun. Oo, Malapit lang pala. Hindi mo napuntahan. Oh, ba't di ka Kasi sumabay? nag-practice kami dati. Tulog ako eh. Oo, hari, as in, lahat ng walls puno ng gitara. Tapos marami pang, may kwarto pa nun na nandun yung mga vintage, nandun yung mga mga relic. acoustic. Oo, yung mga relic. Oo. Tapos Grabe. nakalak yun. Yung may mga relic na hinahampas lang eh. Ayun na nga eh. Sa inyo, dyan sa San Jose, may riot din ba? May ano na, nung naganap yun dito sa freeway namin, yung malapit dito na freeway mismo. Pero rally lang. Karoon ng, ginawa nila, hinarang nila yung freeway, tapos yung iba, parang pinagbabasag nila yung bintana ng mga Ay, kotse. sus. Ganun din. Pero meron mga rally sa ano, sa pinaka city hall nila. Hanggang ngayon ba nangyayari yung mga rally? Oo, meron pa rin. Oo, lalo na may pangalawang nangyari sa Atlanta, di ba? May Oo, napatay din. balita ko may ganun. Meron na naman. Meron Oo. napatay eh. Yung isang coworker ko napalo sa mukha eh. Sino napalo? Yung coworker ko. Kasi umatin siya. Pinalo or na ano lang? Pinalo siya ng pulis. Kasi kasali siya Oo. dun sa kuwan. Kasali sa rally? Napag-initan lang. Ay, sus. Ano sa tingin mo talaga, Todd, na yung saan ba, hindi naman pwede sabihin kung saan talaga yung nagkamali, no? Pero ganun ba kahigpit talaga yung mga pulis doon? Ano rin Diyan? yung mga, sabihin natin, 80-90% ata ng mga pulis dito. Ganun eh. Masyado silang aggressive eh. Okay. Kinukuha ka pinoprofile ka kaagad. Oo, yun. Oo, ganun yun. Stigma. Oo. Mhm. So, sobrang bihira ka lang makahanap ng ano talaga na pulis. Yung sakto. O yung mabait. Ganun ba? Kaya pala. Profile kaagad sila. Ganun yun. Mahirap. Kaya yung mga pulis dito madalas puro puti eh. Ay, sus. Pero ikaw ba ang personally... Naka-experience ka ba? Naka-experience ka ba? Nang sabihin natin, Discrimination? In yan, any form? racial Oo. discrimination. Oo, meron. Ano, Paano sila mag-discriminate? Hindi na, wag mo na lang sabihin yung Paano yung, ano yung race. experience mo na lang Oo, ba? ano In what yung- way ka na discriminate? Ano, kami ni Jay, kasama ko si Bonald din yun, yung sa akong kabanda. Pauwi na kami galing mall. Tapos yung katabi naming kotse, ewan ko, ano ata yun, mga gang eh. Binato kami ng ano eh, binato kami ng Yossi eh. Ay, sus. Bastos. Pinagtrapan lang. Oo, Talagang nag-exist talaga dun yung discrimination, na pare. nag-exist talaga. Discrimination tapos Hindi talaga maiwasan. hate crime. Oo. So yun, dami yun. Yung iba di nababalita, pero totoo Correct. yun. Oo. Yun ang isa sa mga... Yung gangs, maraming gangs dyan sa ano? Meron din, dami rin. Madami. Oo, yung dito sa labas namin, few years ago, may nabaril. Jesus. Galing ako trabaho no? Pag uwi ko, tataka ako, ba't ang daming SWAT eh. Sa kalagayan may na yan nabaril. na maraming gangs, ano yung feeling nyo as citizens na, halimbawa, naglalakad ka lang o you're doing your thing? Di ba, mas secure ka ba dyan o mas secure? Ano ba yung mas secure dito sa Pilipinas o dyan sa US? Kasi Parang dito parehas lang eh. parang parehas lang.
Oo. Ang problema lang kasi dyan sa Pilipinas, habulin ka ng aso, yun yung bad trip. Yun lang. Ilang beses na ako hinabol eh. At least aso lang. Aso lang. Pero siguro pag Diyan. kinagat ka ng aso. Sinakmal ka naman ng aso, hindi nakakatawa yun. Bumibitaw. Hindi na. Kaya pag nagbabike ka lang, tapos ang layo ng iniisip mo. No, Tapos tas- biglang, Naranasan ko na yun dati. so sasakmalin ka may ng plus malaking points aso. pala dito yung Pinas dahil may kasamang aso. Bukod pulis, sabi ni Jason, suspicious kaagad ang mga pulis dito. Madalas ka bang suspetsahan, Brad? Si Oo. Jason, Kasi sumasali yun sa nga, sabi usapan, ni ayos. Rap, profile ka kagad. Oo. Pag nakita ka na medyo dudable sila sa'yo, uy, Oh. ano nga natin to? Testingan nga natin, tanungin nga natin to. ito. Kung tumakbo, barilin mo kagad ha. Uy, ito, sigurado to. Hindi to taga Yun rito. nga yung pangit dun eh. Na binabaril nila agad. Di ba pwedeng i-taser muna? Correct. Oo. O kaya Taser na lang. barilin na lang sa paa. Pwede. Oo, yun. Di ba? Ganun. Pero Oo. baril, bang! Patay. Ginagawa nila, binabaril agad eh. Like, pinapatay nila eh. Masyadong obvious na eh. Oo. Eto, tanungin natin si yung nanonood dito si Jason Valenzuela. Ikaw ba, Brad? I-comment mo na lang. Ano experience mo yung in what sa discrimination in any form? Ano ba naging experience mo? I-comment mo. At saka yung ibang mga nanonood ngayon, Oo, kasi mga baka taga- gusto nyo may tanong din kay Aang. Aang. Oo. O like, magkano yung sapatos na Sa yan? na- Jordan. Yung Ano May yung Jordan size 4 ba ka yan? ba? Ano yan? Collection mo yan, Brad? Collection ba yan? Oh, collection. Ilan na yan? Ilan na yan? Kung, Yung tanong ko lang, pader. Yung nasa Yung- pader, 15 lang eh. pag collection, madalas mo ba yan suotin o... Display lang. Kasi... Sinusuot ko. Yun. Yeah, kailangan eh. Ilan na lahat ba yung collection mo? Nako. Isang kwarto na? Di ko alam eh. Pero Di, may, sabihin na may lang tatanong ka natin. pare. Random 150 to 200. Pwede ka Baka na yung- mag-ukay-ukay dito pag uwi mo. Di, yung tinatanong mo kanina, ano yung 700, 350, 350? O anong nakalagay? Ba't may number yan dyan? Ano yan? Mga model yan ng Yeezy. Yeezy? Easy. Oh, Yeezy 700. Ano yung kinokollect Yeezy niya? Mga 350. Nike, mga Nike lang ba? O yan, easy? Easy ba? Yeezy. Easy? Oo. Yeezy. Kay Kanye West. Yun ba yun? Halo-halo eh. Halo. Halo-halo Oo. yung collect ko. Yeah. Hindi ako hindi ako nag-stick ng isang brand eh. Pero ikaw, ano ka bang kuan? Anong brand ka talaga Mas marami yung Nike ko kaysa Adidas. Sabi ni Pero Chibum, mas masarap ang trabaho ng Adidas. Okay. Sabi ni Chibum, may size 8 ba daw? Ano to kuan? Footstep? Size 8? yung mga Iba to mo, malalagay iba sa to. baba. Nag-ano ka? Di, ito naman kasi dahil musikero to, ilan yung gitara mo? Yan. Yan. Oh, teka. Yan. Ilan yung gitara mo? I think 5 ate. Total. Hindi naman ganun karami. Yeah. 5. Ilan dun yung lagpas 6 string? Ano? 3? Dalawa lang 6 7 tsaka string. isang 8. May may 8 eight? ka na. 8? Ang baba na Meron ako nun. isa. Ano yung 8, di ba? Pag 7, B yung unahan na, di ba? Oh. Tapos eight. pag 8, ano na yun? Pag 8, ano siya? G. F sharp. F sharp. F Oh, sharp. mas mababa. Hindi siya Baba G. na. Oo. F sharp. Oh. Kasi Pero parang, ginagawa ko kasi ano eh. A yung 7, tapos yung A yung 8 7? namin, E. Oh, dinadrop ko pa siya. Tapos yung Baba pang 8 ko, na. E. Isipin mo yung E pang bass. Ganun kababa yung tunog. yung Oh. pang, grabe. Tapos Kasalanan magbalik niya ng yung gitarista ko tugtog sa nyo. Gahasa eh, si Harold. Oo, si Kuya Harold, shout out. Oh, ito, nung sumagot si Jason. Kasalanan niya yan. Sabi ni Jason, nakakakaba daw kapag nagdra-drive sa likod. Kapag nagdra-drive nasa likod ng pulis, nakakakaba. Yan.
Dito Feel ko naman yan. din. Ganun ako eh. Oh, dito din, no. Pag nagdra-drive ka dito, may pulis sa likod mo, nakakakaba din. Lalo na pa yung checkpoint. Oo. Yun yung papatibok ng puso ko. Kahit wala kang kasalanan, parang nakakakaba. Oo. Yan. Diyan makikita yung karakter mo. Yan. Pag nakita mo yung checkpoint tapos marurot ka, yun. Talaga. Oo, parang audition lang yan. Parang ano lang yan. It's a yes for me. Habol. Pag marurot, okay, it's a yes for me. Habulin mo na. Naalala ko dati na checkpoint ako eh. Akala niya ata amoy alak ako eh. Pero dala ko tapsilog eh. Amoy sumsuman ka. Maraming ano dyan, parang kainan na Pinoy. Oo, marami. May Jollibee nga. Yung Uy. bad trip lang dito, walang choco butternut na Dunkin' Donut. Okay. Walang choco Yun, butternut. bad trip ako doon. May mga tuyo-tuyo May piyesta dyan. ba dyan na biplop? Ay, wala. Yun din yung Kailangan rare ko item, no? Kailangan mo, okay, barter tayo ng... Barter! Papadala kami. Oh, sige. Isang karton. Fiesta na beef Isang loaf. karton. Sige, game. Barter tayo ng sapatos. Pwede. Pwede. Uy, Oo, uy, pwede. uy. Oh, Aha. barter, oh. May ebidensya na tayo, ha? Ito, recorded to, ha? Karton, yung balikbayan box? Oo. Puro Fiesta beef loaf. Yun lang, beef loaf lang yung ano. Beef loaf, okay. Oh, Game, beef loaf. sige. Size 8.5, 9. Kayo lang dalawa. Okay na ako. Yung 8 hindi naman mo pwede kay Chibum. Kasi 8.5 lang at saka 9 lang eh. Magmumukha kang clown nun. Oo, Parang wala. ang McDo. Oo. Pwede rin kayo magdagdag ng Coco Crunch kung gusto niyo. Pwede. Yun! Oo. Wala Bali, rin dito. yung barter, pag isang kahon na beef loaf, beef loaf, di ba? Fiesta. Fiesta. Oo. So, isang karton din yan na Sapatos. Pwede. Oo. Chamba. Chamba. Gichamba. Kahit sumali dyan dito yung mga nanonood, kagaya ni Jason. Baka may ibabarter kayo May dyan. no? babarter kayo dyan. Oh. kailangan kami. Dahil, Sapatos, barter ng buriyas. Walang buriyas dyan. di nga, o kaya kukubar. Pastillas Coco na. bar. Oh. May pastillas. Wala ngang moron eh. Bad Walang trip. Muron, moron. sige. Moron Pwede. binagol. Ano, game. Wala rin. Oo. Pagdating doon, wala na. Wala. Wala na. Binagol, wala rin. Walang Yun. Wala. Kakamiss yun. Oo nga. Ay. O baka mag-ano muna tayo, mag-break. Mag-break kasi- tayo. Palabas kasi- natin yung tugtugan nila Aang sa labas. Para ma-experience natin yung tugtugan. Hindi yung kan. Ha? Yung live niya. Yung live Ay, niya, ito, oo, yung yun. live niya. Yun. Yan, Tutugtog yan. siya. Gusto ko Maganda. makita. Live to. ha? Oo, live to. Tignan niyo yung damit Oo, parehos. tingnan mo. Diba? Oh, Para sige, may- mga katoks. Mga Yes. katok. Abangan nyo, ha? Abangan nyo. Talagang Eto na. pinaghandaan to ni Mr. Aang Pascual. Tulad ni Kuya Perry, tumugtog din ng live. Eto, tutugtog din si Kuya Aang ng live. Siyempre. Eto na mga katoks. Ready ka na? Okay. Ikaw, ready ka na? Ready ka na? Ready ka na, Aang? Oh, saan na yung Ito na, gitara? ito na. Ready ka na? Yes. Okay, kukunin pa niya gitara niya kasi magpa-flash lang si Direk saglit. Okay. Alright, eto na. Yun. Yan, nakita niyo kung gaano kagaling si Oh, live yun ha. Aang. Live yun. Woo. Well, Todd, Pinagpawisan ako doon ha. paano ka nag-umpisa sa gitara? Well, ano ba? Na-influensyahan ako kay Si Airpods kasi rin eh. Hilig kasi sa banda-banda rin eh. So Yung mga, mga trip din niya. ilang taon ka nun? Di ko maalala. Siguro under 10 years old ako, yun nahiligan ko. Pero actually, unang instrumento ko, piano talaga eh. Oh, Doon ako unang natuto eh. Oo. Kasi pinapanood ko lang dati Airpods ko tsaka yung isa kong kapatid. Yung una Nagpipiano mong, sila. una mong pininger. Piano. Oo, yun. Una. ano yung unang song mo na natutunan? Todd? Sa piano. Oh, sa Or piano. gitara? Piano at saka gitara. Piano, bad trip eh. Mary Had a Little Lamb. Okay lang yan. Okay lang yan. Starter kit. Starter kit. Yung sa gitara, Sa gitara, alam ko natutunan ko yung yung My Own Summer ng Deftones eh. Tinuro sa akin ni Jay yun eh. si Jay. Dati. Oo, tinuro niya sa akin yun. Pero di ko pa alam ginagawa ko nun sa gitara. Basta parang katunod lang siya yun ginagawa ko. Pero
nung sineryoso ko na yung gitara, unang natutunan kong kanta, Umaaraw, Umuulan ng River Maya. Grade 6 ako. Kailan yun? Grade 6 ako nun, 2003. Grade 6? Oh, grade 6. Grade 1 pa lang ako nun. Umaaraw, umuulan. Si Lazy Boy, yung tinuturuan ako dati nun eh. Pero di ko pa na masyadong natripan yung gitara nun eh. Galing ah. So, nag-ano ka ba? Nag-formal learning ng gitara? Trinay ko, isang semester lang dito nung try ko mag-aral dito ng college. Oh. Kailangan ko kasi ng isang unit eh. So, may nakikita akong kasi dalawang pinagpipilian ko, either pumasok ako ng yoga o gitara. Oho. Sabi Tapos, ko pa anong kay nangyari? Gino, sabi ko pa sa kanya, pasok kaya ako ng yoga. Pinagtawanan ako eh. Para ma-enlighten ka Wala eh. Yun, sa gitara ako. sa gitara. Ano man yung tinuro sa'yo dun sa... Yung mga pyesa nun, mga Spanish eh. Oh, classical. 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 Siya eh. Yung teacher ko, nalaman ko, Grammy, nominated. Na gitarista. Oh, yes. Di ko alam. So, Tsaka, anong... Ako lang yung estudyante na pwede pinahintulutan yung gumamit ng pick. Oh? Sa sa class namin yun. Sa Ang kulit nga anong school yun? Private school? Or... Ay hindi, lang siya, community college lang sa dito lang din sa sa Evergreen. So, maraming magagaling dyan mag-gitara din, ano? Oo, sobra, dami. So, Dami dito, as in, grabe, bumilib ako. Nung bago ka, sabihin natin, ano ba yung ginagawa mong mga exercises sa mga sa gitara pag wala kang gig, or kailangan din ba talaga yung isang gitarista magkaroon ng mga exercises? Sa tingin mo? Kailangan din eh. Warm up, consistency, yun, kailangan yun. Lalo na ako, minsan lang ako makapag-gitara din kasi yun, trabaho. Tapos pag uwi ko, minsan pag sobrang pagod, di rin ako makapag-gitara. Kaya kailangan din eh. Yung mga skills, ano yung mapapayo mo dun sa mga gitarista? Ano yung mag-aral ka ng skills mo, mag-aral ka ng modes, or what? Ano ba yung parang naging philosophy mo sa gitara? Nag-stick sa akin is pentatonic scale, yun. Di ko pa siya kabisado masyado, pero yun yung ginagamit ko. Which is yun yung common skills eh. Oo. Yung mga blues, ganun. Yun yung inaano ko. Tapos, minsan, nagnunudling na lang ako. So, importante din ba na may mga backing track ka na para at least makasabay ka kung may inaano ka na mga... Nakakatulong licks. siya. Lalo na kasi may siya eh. Metro kasi. Kaya, as in, is masasakto mo yung yung daliri mo. Tsaka yung bilis. Okay. Meron ako na kailangan ka ba lagi gumagamit ng metronome or yung may ka-jamming ka o kaya may backing track? Ano yung o ibabalanse mo yung dalawa? Mas pagbalanse. So may both. May metronome ka rin, yung nag-ano mo rin yung bilis. Tsaka, kasi may nakita kong gitarista na sabi niya na minsan, pag halimbawa may metronome, ano ba yung tama ba? Basta nawawala yung feel eh. Kasi di ba kung pag metronome ka, binaano mo na yung bilis, di ba? Pero pag pero halimbawa sa blues, kung magano ka na ng feel, kaya minsan gusto niya wala mo ng metronome. Kasi para makuha yung feel bumalik. Kasi yung blues, di ba? Yeah. Feel yan eh. Yeah. So yun. Ikaw, Nawawala yung feel kasi nangyari parang naging robotic ka eh. Yan. Imbis na yung ilalabas mo yung tunay mong nararamdaman. Dahil conscious ka sa... Sumusunod ka. Dahil conscious ka sa tempo. Automatic yan eh. Oo. Si si Rap Rap, magaling din yung mag-gitara. Ikaw, anong nafe-feel mo? Wala na, high school lang yun. High school. Di ba may tanong ka kay... Ilan ba banda mo lahat dyan? Sa ngayon, isa na lang yung banda ko. Yun yung Gahasa. saka yung babae, yung vocalista. Hindi, wala na yun. Wala na ba? Wala na rin. Gahasa, meron pa bang gahasa? Meron pa. Ah. Meron pa. Pagka alam ko, meron pa eh.
So hindi ka na nasa gasa. Nasa Nasa gas. gasa pa rin. Okay. Oo. Ano yung kuan? Anong mga recent project nyo ngayon? Recent project, ano lang eh. Madalas solo ko lang eh. Solo mo lang Yung ngayon? sulat-sulat lang ako. Yan, nagsusulat lang ako basta kahit anong maisip ko, sulat ko lang, then yun, release lang. Yun yung ginagawa ko. recently. Sumasali ka ba Lalo dyan sa na, mga sabi natin mga contest na mga riffs na, di ba may mga ano din yan? Ay, hindi. Hindi. Tatakot ako eh. Hindi ako ganun kagaling eh. Masyadong magaling yung mga tao dito eh. Okay lang yan. Para unique. Ano yung ano mo ngayon? Ito yung gusto ko matanong eh. Ano yung rig mo ngayon, pare? Ano yung current rig mo? Current rig ko is, yung AXFX. AXFX 2 XL Plus. Yun. Excel Plus. Yung yung ba yung yung rock type? Yung rock type yun ano? Oh, yeah, yung rock. Ano yung gusto mo ba yung ano yung masasabi dun sa bago na AXFX? Kasi yun yung ano yun, di ba? May bago na ngayon, di ba? O yun ang bago. Yung AXFX 3. Ayun, yung ano yung comment mo dun sa AXFX 3? Mahal. Mahal. Yun lang yung bago. Pero kasi may naririnig ako na mas gusto pa rin nila yung XFX yung sinabi mo yung sa'yo. Kasi yung Yung XL Plus. yung Yung 3 ata, kasi, yung processor niya mas mataas. Tsaka yung memory daw eh. Yun yung pagkaalam ko eh. Tsaka mas more realistic ata yung simulation nun eh. May ano na. baka may- dinadahilan lang na mas maganda pa rin yung XFX dahil mas mahal yung XFX. Oo. XL Plus kasi mas nagmura na eh. Natsambahan ko eh. Yun. Nabili ko used eh. Plus. Yung gitara mo. Gitara ko, Ano yung number one gitara mo para sa'yo? pinaka number 1 po yung Strandberg ko. Ayun. Hindi ko pagpapalit yun. Ito ba yung walang Yung walang ulo, walang head. Oo. Yung Yun Strand yung ano ko eh. Berg at Asawa saka ko. yung Kiesel, mag-iba yun, di ba? Mag-iba. Yun, meron din ako. Yung recent kong nabili, Kiesel. Yun na yung Na nakita ko. 7 din. So ano yung pagkakaiba nun, dalawa? Yung Strandberg, ano ba? Yung tunog niya? Versatile? Yung Strandberg, okay. Versatile din siya eh. Lalo na pinalitan ko yung pickup eh. Ngayon medyo okay na siya. Tsaka yung kasi, parang, ewan ko kung tawag ba doon, ergonomics ba? Iba, ang weird kasi ng neck nun eh. Pero okay din eh. Tsaka fan fret siya, so medyo mas madali. Ano yung fan? Ano yung fan fret? Fan fret. Oo. Ano yung fan Imbis na- fret? Parang instead na straight siya, parang Iwing. pag ganun siya. Ay, yung Parang frets pamatay, niya, yung parang frets ganun. niya, ano, parang, oo. Di ba, ano yung feeling nun? Parang di ko kasi wala pa tayo nun eh. wala. Parang di ba kasi, Una, weird siya. weird. Weird siya pag una, pero yun, sanayan lang eh. Like lalo na sa mas malapit sa 24 fret kasi mas maikli na yung nun eh, gap. Pero siya, mas masarap siya, lalo na pag nakatayo ka na magigitara. Kasi parang yun eh. Ewan ko kung science stuff yun eh, na ginawa nila May eh, na mas physics. madali. Oo. Pag nakahiga Yung ba, ano my ata God, dun sa- masarap. Masarap. Pag nakahiga, baka mas masarap. Siguro mas masarap. Mas masarap siguro pag nakahiga. Yun lang. Okay. Maganda yung rig na Ano may yung, plus. ano niya, yung pickups na pinalit mo? Pinalit ko yung Tosin Abasi na Fishman. Yun. Ano yun? EMG ba yun? O... Ano siya? Fishman Fluence. fish. Yung yun ata yung makers ng gumagawa ng mga pickup sa acoustic eh. Oo, Fishman. Yung nilagay nila doon, grabe. Sarap doon, no? Sarap ng tunog. Mabigat ba yung yung Strandberg mo? Ilang weight? Anong Di, weight niya? sobrang gaan to. Ano yung? Ang kahoy niya, no? Ashwood? Ano lang ata to? Alder siya. Swamp ash Tsaka, I think swamp ash to. Kalimutan ko na yung specs na ito eh. Pero siya, chambered siya, yung body niya. So, mas yung mas acoustic yung sa magaan. loob. Oo. Pagdating dito, akala ko sobrang bigat. Tapos biglang, napamura lang ako, sobrang gaan eh. Patingin nga kami ng gitara mo. Pwede? Dito sa tabi ko. Yun lagi, pag main gitara. Yun, yung sa likod mo, yung AXFX,
Yung sa likod mo. Eh, asan ba yun? Yun! Yung Meron ano ko. din kami niyan. Oo nga, nakita ko nga eh. Yan, eto. Yan. Baby girl. Ay, ganda ng kulay. Parang nakamata. Yan. Purple. So, maple, ano. Ganda. Yun, parang Ilang strings? 7? 7. 7. Yeah. Wow. Tsaka yun. Yung Meron walang kami ulo. ditong 7 strings, kaso nga lang. Walang Walang gumagamit. Hindi kami marunong gumamit ng 7 strings. Ano yung advantage ng 7 strings? But, mas mababa siya, mas mabigat? Ano lang, may lower end na note ka lang na ano. Kung may gusto kang ano. Like hanapin na mas lower siya, na mas tsagan talaga. Ganun. Ah. Chug. Lalo na dito, tugtugan eh. Metal eh. Kailangan pababaan ng tono eh. Yung ba yung gent? Yung ba yung gent na, ano? Pag gent, talagang yung mga magsa 7 strings talaga. Pwede ka bang mag-gent na 6 May strings? 6 naman. Pwede. Oo, pero yung tuning mo lang, bababaan mo lang. Mga Wow. drops yung ganun. Kayo, Rap, ano yung tuning nyo? Kuan. 7 na kami. Wow! Yung Kateme, 7 yan. Yung Timmy, 6 string yun. So, mas mahaba yung Kati. Oo, mas malalim siya. Malalim. 7. Si Kuya Sino yung Allen. guitarista yun? Si Allen. Yun, si Allen. Yes. Shout out yan. Lupit Yun. yan. Grabe yan. Hindi to si Allen Hector? Hindi, yung mas bata. Yung may buhok. Oo, yung may buhok na Allen. Oy, Love Life daw, sabi ni Harold. Oo, sabi niya. Sige na, hoy. Yung pala yung mga recent project mo, Love Life. Oo, Love Life daw. Ano Love Ulol Life yan eh. dyan, Brad? Mm. I mean, ayos lang. Uy! Sakto lang. Oo, may nagtatanong. Yan, oh. Meron pala mga tanong dito, hindi natin na ano. Uy, si Jaja, yung load daw niya. May nabigay na ba natin yung load? Bigay mo number. Wala kami na-receive na number kay Andy lang. Hindi, alam ko yung... nanalo siya. No? Congrats pala kay Ano Jaja na, ulit. tagal na Dun sa permit. Oh, yun, sa oo. pulutan hits Ano yan. yun? no? DTI. Yes. Para wala nang gumamit nung pangalan niya. Yes. Binakuran Ano niya ko na yan yung pulutan Schoolmate ko yan eh. hits. Schoolmate. Ayan. Basta yung pagkakalam ko, yung pulutan hits, nakuha niya yan sa na-conceptualize niya yung lagi siya nandun sa Burungan. Pulutan hits. Pulutan hits. Kasi kung nagiinuman kami dun, sabi, ano yan? Pulutan hits. Pero alam ko si Jaja kasi nandito yan by Friday. Oh, alam ko magdadala yan. Dapat kasi matagal na natin din natitikman nakakamiss yung na yung nakakamiss chicken na yung, skin. yung pulutan hits. Oh shit, yung chicken skin, grabe yan. Nakakamiss yan. Tsaka yung crunchy Paano kami sisig. dito? Ipapadala namin. Barter din. Barter. Chicken skin, Sama din sa sapatos. biplop. Oh. Seryoso kami dun. I-ano mo na lang yung address, no? Padala na lang yung address. Real Street, third Hindi, floor. yung sa kanila. Hindi, sa Padala kanila. na. Para alam na. Ayaw biplop. Anan. Lagay nyo na rin yung pulutan hits doon. Oh. Yung Ay, karton, yung pwede, karton na lang, yung hindi, karton. yung ano nila, Jaja, yung chili. Chili, yung chili Meron garlic. lang Yung chili. chili Oh, garlic. gusto kong matry yun. Oil. Ano. Sige, game. Game, ha? Oh, game. Oh, deal to ha. Oh, mga katoks ha, witness kayo niyan ha, barter namin. Fiesta na beef loaf, tsaka yung chili sauce ng pulutan hits. Tapos sapatos ni Aang. O yung Coco Crunch, huwag nyo kalimutan. At saka yung Coco Crunch. Ano ba to? Yung box o yung sachet? Wow. Box. Yung box. Kasi yung sachet may kasamang powdered milk. Oo, 2-in-1 yun. Lalagyan mo na lang ng tubig. Wag yun, bitin Ang yun. pangit ng lasa, sinubo. Anak ko, hindi kumain. Patay. Pag anak mo hindi kumain, huwag ka na kumain din. Oh, wag na, hindi ko sinubukan. Oh. Ayun, oh. Okay, game. Oh, alam niyo na mga katoks ha, may barter kami ni Aang. Game. International barter. Oo. Ayaw mo ng ano? Hindi ito pang local, ha? Oo. Ito pansit canton, baka gusto mo dagdag. May pansit canton ba dyan? Meron dito, pero iba yung lasa, grabe. Yun na nga. Ang tabang. Iba pa rin yung ano, yung... Yung samyang, yung samyang, gusto mo? Meron nata dito sa amin. Meron din, samyang. Yung iba yung ano, yung sa Pilipinas to. yung yellow tsaka green lang. Yung Maggi. Kahit yung Red Horse dito, iba lasa. Huh? Oo. Hindi kagaya Pero Red dyan na Horse yung parang nakalagay. Red Horse pa rin. Parang Yeah, dito Encan- ata Siguro nila ano yan, sa tubig. ginawa eh.
Wow. Oo, doon sa tubig. Malamang. So, Iba yung lasa eh. lalagyan namin ng Red Horse Red Horse. din, yung box. Tuba. Gusto mo Powdered tuba? Red Horse. Yung isang case, Powdered para... yung malasaw pa. Tuba. Patay Gusto tayo mo tuba? Di pwede yung Pwede tuba. rin. Oo. O pwede yung Dapat tuba. dry goods. Oo, dry goods yan kasi baka... Kaya ipapowderize Ang mga natin bawal. lahat. Lahat ng mga tubig, papowderize. Powderize tuba, Powdered tuba. powdered. Pwede. Oo. Para lalagyan kung ng- mayroon siyang easy to transport. Handy. Handy. Pag-iinuman sila, sandali lang ha. Bubuksan. Okay, may tubig dyan. Parang extra Kuan juice. lang ba? Oo. Biro ka. Oo, parang... Naka-tablet. Oo. Isang tablet, isang Ang weird litro. no, no? Sasabak ka sa inuman, tapos biglang, teka lang, timpla lang ang tuba. Pangit. Magaan yun Pero, dalhin. Mura nun. pero ikaw yung magiging bida dun sa usapan. Ano yun? Innovative. Oo. I am Innovative from the future. drinking. I'm from the future. Ito, mga katoks ha. Alam nyo na. Yan. Ano? Ha? Uy, Ay, oo, si- yung trivia, wala Uy, namang si Architect nanalo. Joan. Hi. Musta na? Ano nangyayari na sa UAP? Cloud9 daw or Big Bang, sabi ni Lazy Bungot. Cloud9, meron. Cloud9. Meron Big dyan. Bang wala. Walang Cloud9 dyan? Meron. Meron, pero Big Bang wala. Barnats. Ha? Walang barnats dyan. Ano daw? Trivia? Big Bang meron. Pero Barnats May nanalo meron na? natin. Bakit? Lobat? Yun. Sige, tutugtog ulit si ano. Ha? Oh, tutugtog ulit kasi mainit na yung camera. Tugtog. Sige, patugtugin na. Masyadong Oo. No, masyadong hot kasi. Yes. Yes, tutugtog ulit si ano. Yung mga iba kasi hindi napanood ng mga katoks natin yung tugtog ni Aang kanina. Sige, magpapatrivia tayo din. Sige. Sino yung special ni... Sige nga. Yung mga para mabuking. Oh, sige nga. I-comment mo nga. Itag mo nga. Itag nyo nga. para Wala. Pagkaalaman na. nanalo may ng alam. load. walang may alam daw. Walang may alam. Walang may alam. Yun Sige lang. nga. Kahit si Sige. Jay. Sabihin si Jay. Jay, pag Di rin alam nasagot ni mo Jay. to, meron kang beef loaf. Oh, yung malaking beef loaf. Pinakamala, yung laking maling, kalaki. Yung easy open can. Oh, meron ba? Yung pan-spam na biplop. Mechado. Oo, sarap din yan. Oo. Masarap. Basta lahat ng Fiesta products. Oo. Lechon Oo. paksiw. Lechon paksiw. Ha? Oh. Yes, next month. Hindi, katapusan. Oh. Sige, game. Meron ako Sige, sensory kasi tuna. mainit na. Sige na, oh, nagagalit na si Nagagalit si Kuya Kim. Kim. Oh, eto Okay. na. Eto na Ito. mga katoks. Isang video. Oh, live ulit, live. Live. Live na video. Alright. Live yan. Eto na, watch Game. this.
tindi. Ang tindi! Kuya Iko! Sa sobrang tindi na utod yung mask ko. Kasi na siya, nag-growl. Marami na kasing bungot. Yun yung gauge ng string ng mask ko. Yun. Pahabaan balbas ba? Oh, sige, pwede ka naman. Kasi pwede ka para makita nila na yung kapatid. Kami. Yan. Anong daw Oo. yan? Sige nga. Sige nga. Sige nga, tanggalin niyo ang Hindi, yung sombrero hat niyo. niya, nakabaliktad. Yun. Baliktarin mo rin. Oh, sige nga. Yan. Yan, di ba? Parang banana si Pajamas lang. Meet our local aang. Lokalaang. Parang Teletubbies. na may balbas. Yes. Di, tinatanong ko kanina si Aang, ano yung gamit niyang strings? G-strings? Ano yung gauge ba Ano daw? yan eh? 9.5 to 64. Yun. Yan, ha? Kasi yung meron naging parang experiment ginawa yung does your strings matter to your tone? Yun. Yung iba gumagamit ng 11, 12. Yung iba gumagamit ng 9, 8, 10. Yung may mga grupo na ayaw nila ng 10. Yung iba naman ayaw ng 9. So gumawa ng 9.5. 0.5. Parang Hindi ko alam sapatos. yun. Parang sapatos. So parang may compromise. Kaya pumatok yung 9.5 kasi yung iba nabibigatan sa 10. 10 na nga yun eh. Yung iba naman 9 masyadong magaan din. So in Gumawa between. ng in between. Ano yung brand pare? Ano yung brand ng Dunlop? Ngayon ginagamit ko yung pa rin yung Strandberg brand. Pero sa ibang gitara ko ginagamit ko Didario Didario. na Ako, yeah, man lang, yun yung Mariposa. Butterfly. Yung tingi-tingi. Ano yung gusto andyan ng sa number? Kwas. Anong number? Zero. Marami yung sa Kwas. number 0. Zero lahat. Zero. 1, 2, 3. Uy, lahat tayo dumaan dyan, ha? Oo, Mariposa. Lahat dumaan dyan nung nagsisimula. Lahat. Totoo. Akala ko nga Mga may 0 90s. Yung mga bata ngayon, Kasi kung estudyante ka, wala kilala. kang budget eh. Kung Oo. ano yung pinakamura, yun eh. Oo. Ewan ko, yung mga Sword bata Park. ngayon, ha? Ngayon, yung bata, Starter kit. ganun din. Kasi, Meron din, meron pa naman. Meron, ngayon, di ba? Pero nag-upgrade na once na Oo. natututo ka na, Oo. doon ka na sa... Malalaman mo yung mga Nagiging technicalities. conscious ka na sa sound. Oh, yes. Yung sound, parang nahanap mo na ba yung tunog mo o searching ka pa rin? Kasi there's this ever-searching tone eh. Searching pa rin yun hanggang ngayon. Di ba? Ano yun eh. Oo. Wala Constant. pa rin yung perfect tone eh. Ang hirap eh. Yun na nga. Yun talaga. Kaya, pero yung sa Axe Effects, kontento ka na dun. O, Sa Axe FX, ano yung comparison ng kontento na ako. Kemper? Yung Kemper? Ano yung pagkakaiba di ko, nun? di pa ako Di ka pa nakatry na-try? ng camper eh. Mm. Pero sa mga video na mga reviews, mas prefer ko pa rin ng Axe FX kasi may naririnig pa rin akong may pagka-digital yung camper eh. Yun yung napansin ko. Ewan ko kung ako lang yun, pero yun yung napansin ko lang dun. Maraming Kaya mas nakakalata. pa rin ako sa Axe FX eh. Yung XFX Plus niya with Ginkgo biloba. And Yun, pare, bale, sana makauwi ka na rin eh, no? Parang I know. may jamming sila ditong ginawa sa studio. Di ba nila Motmot parang nag-jam kayo nun? Looking forward din sa magkaroon ng sigurado si Motmot yan, nag-aabang. gabang. Kaya nga eh. Kinalakihan na rin ni Motmot yung mga tunog. Si Motmot ngayon, dahil sa lockdown, siguro halos araw-araw nagdra-drums yun. Kahit ano yung sinusubukan, metal, punk. Ngayon, Spain, oo. Nag-showband. Sigurado, next year, hinog tindi ng na yan talaga si Motmot. Kaya, pag May mga gusto ko magbakasyon maka-jam dyan eh. Yun si Len. si Len, Kung mga jam yun. yun eh. Tapos Tsaka meron akong isa, kakausap ko parati si Ray Reposar. yun.
Oo, Solid magaling yun. yan. Tapos yung vocalista niyo, si Rap Rap, yun. Yan, pwede. Yan. Oo. Yan, Sorry, bagsik. nakilala ko lang yun online. Tapos ano lang, palitan lang kami ng demo. Yun, magaling mag-produce yun. Oo, magaling. Tama ako dun, Magaling grabe din yun. yun si Ray. Oh. Kinumusta ko nga rin yun. Kasi nung una, halos nakikita ko eh. Ngayon, di na eh. Relative ba to ni ano? Ni Kuya Lingling? Hindi. Hindi, Ayun. kasi taga San Josean siya. Neighbor. Oo, neighbor lang. Eto na. Oo. Ang ganda. Ang ganda ng kwentuhan. Oo, Jamming. sana hindi matapos to, pero all good things must come to an end. Yes. Pero, of course, online naman palagi si Aang. Sa Yes. mga tropa niya dito sa Tacloban. Kung meron ka mga videos na Okay. looking forward kami sa barter natin. Yes. Yan. Mensahe na lang, Ang, sa mga friends mo dito sa Tacloban, sa mga katoks mong nanonood na taga dito sa Tacloban. Around the world. Yes. Oh yeah. Hi, miss you all. Yes. And shout out mga bugto ko, Lazy Boy, Yun. nila Ray, akong kabanda dati, Jeff, ako na sa banda, Julie still watching, Goose, pamangkin ko, si Angelo, nanonood, shout out daw. Yun, Basa ko Angelo. kanina. Oh, yun. Tsaka, sila Harold, sa inyo. Si Len, gusto ko Next i-kontrata year. yun sa tattoo. Yun. Message ko eh. Gusto ko magpatato sa kanya tsaka doon sa partner niya eh. Tsaka piercing. May ano yun. Baka gusto mong patuhog kay Len. Wag. Wag. Delikado. Masakit yan. Masakit. Patay tayo dyan. Tsaka yun, sana may makajam ako dyan pag uwi ko. Hopefully. Yes. Oo, yun. Fingers crossed. Ganda yan. Yung makaka-jamming, walang problema, meron yan. Yung Gusto tanong na yung na lang alak. yung tanong na lang kung kailan matatapos tong ewan kong pandemic na to. Matatapos na yan. Nakakapikon ka na pandemic Oo nga eh. Pero eto, Matatapos na yan. Stay positive. yan, oo. Wag. Stay positive. Wag sa drugs. Wag. Wag sa Yung kasi drugs. yung bagong Mentality negative ngayon na positive. word is positive. Eh. Stay negative tayo. Stay negative lang Stay. sa COVID. Yan, alright. Magpapasalamat lang kami. Of course, sa guest natin, kaya ang Pascual. Yes. Yun. Sa'yo. Thank you. Kumusta lang ako kay Jay? Kay Jay. Salamat sa'yo. Oh yes, nandun sa sala. Yes. Salamat. Saka sa mami mo. Saka Oh yeah, nasa shout out mga taga Greenville. nandun siya ngayon? Nandun siya ngayon? Oh. Nandyan Oo, lang siya. tama. Mga neighbor namin to Neighbor pala. lang. Tayo nila Chibum. Yun. Kalalapit lang. Pwede na magtayo ng ng banda. Walking distance lang eh. Greenville, Banyes. Nito. sakto. Bay. Ito, nasa Fatima to eh, Banyes. Across the street. Ayun. naman Oo. ako, Kompleto na. Kompleto na. Bulol, Wala na. 77 yan. Oo, nandiyan pa si Bulol. Yun, Jipre Idol. Bagsa ka na. Lilipat din si Rap Rap sa Greenville. Sa 92 pa ako. Pwede yan pumasok sa bahay. Mukha naman ako yun eh. Nandiyan pa Doppel. si Mutmut. Wala. Yun. Di tayo nagkukulang. Hindi magkukulang ng jamming Ang yan. daming magaling dyan. Alright. Mga, ingat-ingat kayo dyan, Ang, sa San Jose. Shout out pala kay Akim. Wala pala ata dyan sa Tacloban eh. Oo, nasa Manila na siya. Yun. Shout out sa kanya. Miss you. Uy, si Si Akim. Akim. Oo, tama si Akim. Idol yan. Oo, mga bata. The future. The future of metal. Mga Mga shredder. metal to sila, mga shredder. Yung last show niya nung 2017, nasa sa akin pa yung pick eh. Binigay niya eh. Dinala ko dito eh. Oo, tama. Oo, nakakamiss din yung mga basta. Always yan pag may metal night. Pwede. Yung suporta ng mga metal bus. Gagawin nating posible yan. Yun. Abangan nyo. Basta yung mga metal, pag dyan sa gagawin namin segment sa sound check, may
Kay rap-rap yan, isang segment, puro yan metal. Nice. Oo. Gagawin natin posible yan. Oo. Metal sumali. night. Metal lunch. Metalnet lang. Oh, Metal net. Internet lang man. Metalnet. Metal. Metal line. Kaya gusto ko tumugtog sa cerebro eh. Yan! Tugtog eh. Yan. Sana mag-open ang cerebro, pero ngayon, I know. ayaw ko pa. Bubuksan natin si Ribro. Shout out. Online Kuya, lang. Kuya Palong. Shout out. Uy. Napa-shoutout siya. Sa Yan, matindi yan. Palong's Inc. Oh. Yes. Oh, i-raffle nyo. Lodi yan, Friday. Paraffle Kasama yan ba sila. Hindi, doon pa siya sa Manila. Pero Eh, sila, si- yung si kasama Palong. Oo. Nakuhan sila. sila na LSI. Oo. Kasi galing sila sa Thailand. Pag-uwi. Tapos, buti nga hindi sila nabutan doon ng kuhan. Nakauwi pa mas sila. mahirap. Tapos ngayon, naghihintay na lang. Pero nagpo-push siya. July, open for sked na siya sa Tacloban. Sila ni Ninyo. Ay, oo. Uwi na Kaba sila. birthday ngayon din ninyo ata Hindi, eh. si Nico. Si Nico Oh, yun. Nico. no? Agner. Guest natin yan sa kuhan. Oo. Happy birthday pala, Brad. Sa Friday, guest Friday. natin yan. Happy birthday. Yes. Kasi mag-ano sila, yung Tinta X Ayuda. Raffle draw. Yun. Uy, nice. Pwede rin natin tawagan si sino yung ano nila? Yung sponsor nila, si Ninyo. Ayun, si Coca. Shout out dun. Tsaka sa kapatid Diba? niya si Mamart. Hello. Pwede. Siya, parang siya ata yung sponsor ata nung Sino? yung Nung kapatid Tinta X nila, Ayuda. yung raffle. Nila Didat. Nila Didat. Ah, Oo, Yeah, kapatid si nila. kapatid na. Oo. Nasa LA yun. Oo. Yung kapatid nilang Oo, tawagan bayista. natin. Kahit sa Bayista ng kuhan. Ano yun? OTSP. OTSP. Yun. OTSP. Oo. Yeah. On the space Provided. Oh, Yes. yan. Ibig sabihin, yun ang fill in the blanks. Oh, yan. Shout out. Shout out dun sa kanila. Oo. Sana pag Mga raffle LA nyo, peeps. libre tattoo yung host. Oo, papatato ako. Uy! Wala. Papatato daw si Sir. Oo. Bahala kayo. Dito, lalagay ko dito. Oh, yan. Dito sa leg, logo ng K-Box. Hindi, yung gano'n, no? Yung Tapos gano'n. dito, Yung ACDC. gano'n, yung nakaganon. Alright, pasalamat muna tayo sa Soundcheck. Of course, powered by K-Box Studios. Major sponsors, Esperas Construction and Development Corporation, Cerebro, Megacrest Waters. Soundcheck is also brought to you by Uncle Joe's Car Rental, Tacloban, and Iloilo, Food Quest, Guitar Panday, Pulutan Hits, Roadside Blues, Diners, Otabea, United Architects of the Philippines, Metro Tacloban, T-Create, Tabuyog, Vegiprad, BLS, K-Grill Korean Barbecue, I Love Tacloban, Louis Baez Center in VNG, AD Cakery, Camiseta ni Julio, Juanito's Kitchen and Cafe, Budget Rides, VA Queens, Meet and Run, and Jad Graphics. Yun. Dami na ng sponsor natin, pero walang nagpaparamdam. Di ba next session si yung grill tuna? Si O Pisot. yun. Oh, siya okay, yun. schedule natin yun. Si Kuya Pisot. Oh, pagdating diyan, pakisabi na yung siopaw namin. Hindi pa rin dumarating dito. Sige, sabihan ko si Kuya Pisot. Malamang pagdating dyan, pusa na. Baliktad. Nabuo na ulit. Nabuo. Nabuo. Nabuhay. Nabuhay. Naging pusa na. Alright. Maraming salamat, Ang, again. Yeah, For no worries. Todd, hinay dida, sa hinay. panahon. Hinay, Yeah, hinay ka mo, hinay. Salamat ang Salamat. Huwag mo kalimutan yung barter natin, ha? Oh, hell no. May witness kami. Alright, ingat kayo. Ingat. Ingat. Sige. Of course, Thank you. mga katoks, tawag nito, huwag kayong alis, tutugtog pa yan si ano. Ay, yung guest natin para bukas. Oo. Baka makalimutan. Oh, of course. Diyan lang kayo ha, tutugtog Bimble pa si, Rockers, si, bukas. si Aang. Pero ito muna, bukas, yung guest natin, ito. Ano din to? Rocker din to. Oo. Bimble Rockers. Bimble Rocker. Oo, tapos kinol yung attention natin. Oo. Kasalanan to ni... Sino ba yung may kasalanan? Oy! Sino? Sino ang may Sino? sala? Sino ang dapat sisihin? Tao lang. Mahina ako sa spelling, di ako na Alright, yan. Yan, guess natin bukas.
Ito magaling. Ibang genre naman to si Kuya, si Man. Uy, Shout Uy, out. Mexicano. Hey, ka. Hola, Mexicano din. Hola. Hindi, karnal. Karnal. Yun ba yun? Mexicano. Alam mo, hola lang eh. Oo. Hola. Saka yung isa Vámonos. si Jane, kabanda ko yan dati. Orale Yung bato. si Ate Jane. Oh, kabanda ko yan Dora. sa isang banda ko dati rin. Yan, shout out. Sayang, di nyo yan nabutan yung kwentuhan namin, pero di nyo rin maintindihan eh. Hindi, bago magpaalam si Ang, tutugtug din siya uli ng, last Isa pa, of course. Isa pang shred. Pangpabaon. One for the road. One for the One road for the tayo. road. Tsaka again, we're inviting you guys to send your music. Ha? Ano yan? Dami nang nunood. Oo, 5,000. Oo, na inabot. Grabe. Diba? Oo. Iba ka, Brad. Hihingan namin yan, tagwa 100. Para may kuhan. Para maging convert to cash. Yes, oo. Tsaka yun, yung announcement namin, send na kayo ng mga music nyo sa kboxstudios@gmail.com. Huwag mahihiyang mag-send. Huwag mahiyang mag-send. Baka ma-discover kayo. Di natin alam. Ni Kuya Germs. Kasi ginagawa namin to para Para sa sa inyo. Yes, so may ginagawa there's no kaming harm in trying. structured We na. do Yes. it all for you. Yes. Simula sa pag-send yun ng kanta hanggang sa basta, and then ipopromote namin yan. Hindi, parang ganito lang yung process nun. Pag nag-send kayo ng kanta, may potential. Pag-uusapan natin yan, ino-nurture, kumbaga. Yes, Parang yes. alak yan, no? I-age in oak barrels. Tapos, bam! Ipropromote natin yan sa buong mundo. Oo, syempre. Yun. Sana hindi tax tayo, no? Oo. Baka na naman sabihin, Oo, oy, baka din yung mga itatax- online radio, itatax din namin yan. Oo. Tax ng ina nyo. Lahat Huwag na lang. naman sana Lahat na lang, Mga Bad tax trip kayong yun. lahat. Yan, ipapakilala natin kung ano yung Ano nandito ang sa Tacloban. EVM? Yan. Eastern Visayan Music yan. Kasama si Aang kasi root niya, Eastern Visayas. Syempre. Oo, proud Proud. Taclobanon, bro. Oo. Represent. Born and raised. Yeah. Represent. Yes. Sinirangan. Greenville, Maras Paras, Barangay 77. Alright. Yeah. Eto na mga katoks. Bukas, kita-kits ulit tayo dito lang sa Soundcheck. Pero dyan lang Same kayo. time. Tutugtog na si Pabaon niya sa inyo. Baon. Rock on. Alright. Pare. Ingat. Yay. Hello.